anak nagkapaliwala ang kinabuhi. Nagkakadulaag ini. Ako ba, nagkabisyo na. Nagkasunod na ang kalain-lain ng problema. Sudan ang epekto. Then, ang nakahimo sa maong balaod, nakasala siya o mortal sin. Kay present ang tulog mga kaisunan. Giplano, gihimog yun ang yung plano, ipatay o dato ang epekto. Ikaduha mga kaisunan, ang venial sin. Nakahim na kabuhat na gabay sala, kalsang sala, madala ang pag-ampo sa buhay. No? Kung babasa kayo sa Diyos, makabiyon 12, versikulo 44, hangtod sa 45. Nag-umun niya, kung wala pa sila mutuo, nga ang nangamatay mabanhaw, kung saan kabinuan ang pag-ampo sa buhay. Akalik kung kaya katatuo, nga pag-ampo sa buhay, makatantang sa gapos sa mga nalagay. So mga teksto na dua ka teksto, ang kanyang pinalayag 20, versikulo 14, o ang 2 pagkabiyon 12, versikulo 44, hangtod sa 45, hindi dua ka teksto nga tekstunan. No? Nga ang mga tao kaya mga matay, dili kayo pariha o kastigo ng tanan. Kung dili, mag-agal ini sa tagsa na ko kabinuhatan ng tekstunan. Klaro tayo kay naaman ako mabasa rin sa Hebrew 9, versikulo 27 o 2:5, versikulo 10 niya. No? Human sa kamatayon sa tao, human siya, sumala sa rimatan. Human kita mag-isunan, sumala sa atong rimatan. Kung panalitan, kita nakasalaw kamay sa makasigo. Kung dako sa makasigo. Kini makasuti ang mag-isunan, dapat tayo sa nabil ni Kristo. Kaya ningon man siya sa Lucas 12, versikulo 47 hangtod sa 48, ningon siya katong sunugon, no? Nga nasayon, kunya daghan siya kagalot, makadawat siya dagko nga kasito. Kaya sa sunugon, nga wala siya masayon, sa kabubukon siya magalot, makadawat siya og gamay nga kasito mga kaisinan. So, klaro kayo, nung ang pahayag sa ang Ginoong Jesucristo, kapag dunay tao, numutudlo, manudlo, no? Na human mamatay ang tao, parehas ra ang kastigo, ang gamay na sala, ang dako ang sala, parehas ra ang kastigo, so para sa panudlo sa itong Ginoong Jesucristo. No? Kaya panudlo sa itong Ginoong Jesucristo, ningon siya, doon na kayo talangan sa kalat sa tao na makasala ang gamay. O kinilugar, gitawa ko, purgatorio. Mga kaisunan ang purgatorio, isupang kinig sa mga kaisunan sa gawas. May mo sila muna purgatorio, di mabasa sa Biblia na dahil purgatorio. No? O may mo sila ng tao na mga sana, impyerno, kung pinutag dagit. Di sila mo mga kaisunan na dahil purgatorio. No? Na yung mga pagsupang nasa 1 Corinto 4, versikulo 6 na sa San Pablo. Kamunta, mga kapon sa mga dagdag. Ayaw ko pagsupang pagsayo sa mga butang na wala na sila. Sa ako pa mag-isunan, dili kita kakuha ni San Pablo, no? Sa mga wala na sila. Kunya, ang purgatorio mag-isunan, wala ka na nasuha sa Biblia. Mutuwa kita. Ha? Mag-isunan ako, kinitabagot, hindi mo akong pagsupa. Ang katuliwan sa mga propeta o sa mga apostol sa kasulat nila sa Biblia, mag-isunan, nga mao ang pagsabot sa ilang bisita, no? Sa Old Testament na sa Nehemias 8 versikulo 1, no? Ninulat bisita kini nila harap sa tuloy. Sa Old Testament sa New Testament ng Exunan ningon sa mga apostoles. Sa 2 Corinto 3 versikulo 6 ningon sila. Ang among bisulat dili sa litra na mabasa. No? Kaya ang litra makapatay, apan ang espiritu makahatag o kinabuhi. Muna mag-examine ang mga apostoles, mga propeta, no? Dili sila tutungo sa mabasa, kundi sa ilang isulat mga kaisunan. No? Kaya sa Biblia mga kaisunan, ang yung basahan, kasagaran niya ang isulat mga sambingay. No? Kung yung panalitan, mga sambingay, ang kinsapong litra po litra, siguro daghan ng walang mata. Daghan ng walang kamunganuhan. Niingon man sa Biblia, mawas na ang ino mo sa kakamong baka angin sa usa kakamong aron ka makasalak
kanang ikabunan na kawalay mata, walay kamot kay iliteral na pagbasa. Mo na makisunan dili na kung literalon pagbasa. Kung dili akong sabtog, kung di kong sarili pagsulat. No? Mo na nga ang purgatorio makisunan. Mas mula pa man ang atong pagsabot na naan kay sa wala. Mo na makisunan, mutuo kita nga naay purgatorio. Ha? Proiba. Ang purgatorio makisunan usapin ni kaako din. No? Purga means cleansing. So, liwanag. Na, example, na bata na bitukon, na putiya. So, kung manalita ng anak na sitwasyon, wala mag-advise ng mga doktor na ginahamburgamon. So, purgamon, malimpyo, no? Muna, purga. Mabasa din sa Isaiah 4, versikulo 4. Namingon ang Diyos. Pagkahinduan ko ang gawat sa Jerusalem. Sa mga pasong ko o hampa sa kanaw. Kung saan ako pagkalindiman yun, no? Purga means cleansing. Tori means place or lugar. Lugar binangguan sa lugar. Mabasa rin sa 1 Pedro 3, versikulo 18 hangtod sa 19. Si Kristo namatay sa iyang lawas at bukit ng iyang spirito. No? Umiato sa mga sakalat na nabinagbo o nagwalid siya. Nag-iksunan ng iyo i-analyze, no? Dili matawag na impyerno. Tingnan naman, ang impyerno, wala na makinahanglan na kanang walihan pa. Tingnan naman, kanang wala na magkikiwasan, no? Alam mo sa impyerno, dili na pwede na siya. Kaya kung gusto mong kadautan dito, wala na ako, di na ako sila magwas. Hindi sa kita makaimon, na langit, tinanit sa langit, nung nagdalipay pag-guide sa Diyos ang tuwan dito. So, wala na mag-explain na kung ata, kalang na nabilang mo. So, sa hindi ka lugar, no? Wala bitawag ko, purgatory. Purga means cleansing, and tori means place. Wala mag-explain mo tuong kita sa purgatorio. Kaya klaro man, no? Na masabot, kaya sa dili masabot. Sakto? Wala mag-explain. Mga pagsuka, tayo mga pagsuka. Dili tinuon na lain-lain ang kastigo sa sila. Kaya naaman, ingon na sa Santiago, no? Ang nakadapas sa isang kanalaw, nakadapas sa tanan. Santiago 2, versikulo 10. No? So, klaro din mag-exunan na parehas ang kastigo sa tanan. Dili lain-lain. May kisunan ako nito bagaw, hindi mo ang argumento kung pag-suka. Ha? Ang ipasabot ni Santiago, kaya kung sa laburon ng Pinibibya mag-exunan, ang nasa Jeremias 8, versikulo 8, o 2 Corintios 3, versikulo 6, maulit ang ipasabot sa Santiago 2, versikulo 10. Kaya kung ang sala, no, kung ang sala na bukad, kung itandig sa pariha ng dibukaton, parehas ra ang kastigo. Like for example, kung sa katao, nangawag ng itlog, dito sa katao na malikas, parehas pa din ang dibukaton. Pulos mga binyagsin. So, parehas ra ang kastigo. Kung kalahit, klaro mo yun sa pagtubag diha sa Santiago 2, versikulo 11 na ito diha. Ayaw panapaw, kung ayaw magpatay. Pero kung ikaw nanapaw, ikaw nagpatay, nakalapas ka sa balaw, dako ang epekto ng mga kaisunan. Kaya parehas ra, kung ikaw na napatay, no? Ikaw na napatay, pero wala ka kapanapaw ka, nakapanapaw ka. Pero kung ikaw na kapanapaw ka, wala ka nakapatay, parehas ra, nakapatay ka. Parehas ra, ilan din katod, pulos mortal sin. Parehas ra nila, kung sa kinong itlog, kung sa kinong bato. Yung sa ibang kalit na pagdala sa iba, mas bukat ang bato, kay bato man. Pero pagsara ng kabilo, no? Parehas lang din bato mo. Na makaisunan, no? Parehas ra ang yan kasi kay pulos na siya bukat, no? So, klaro kaayo makaisunan. Kaya kini Santiago 2, versikulo 10, walay pagsupa, wala magsupa sa upanuyo sa simbahang katoliko. Kabahin sa lain-lain, no? Lain-lain bayad sa sala. Kaya di pasabot sa Santiago, may sunang katong nakasala, no? Katong dagong sala, niitandig sa dagong usap sala, parehas na sa amaranay, gamay na sala, itandig sa gamay na sala, parehas na ang eksunan. O kapanudlo sa itong simbahang katoliko, sama man sa panudlo
ni Jesucristo o sa mga apostoles mga igsunan nga ang gagmay sala dili pwede itanggit sa dako nga sala. Sama ra nga ang dako nga sala dili parehas og kastigo sa gamay nga sala. Mabasa siya sa 1 versikulo 17 hangtod versikulo 16 hangtod sa 17 o sa Lucas 12 versikulo 47 hangtod sa 44. Paligsunan sa katapusan, saan na nakatuo na naagayon purgatorio. Tinukod gayon ang purgatorio. Nasa Salmo 7, versikulo 11, ito niya, ang Diyos justisya, kay siya man ang magtarong na maghuhukom. Ang Diyos may magtarong na maghuhukom, hukuman niya ang tao, sumala sa atong mga binuhatan. Mabasa siya sa Hebreo 9, versikulo 27, o 2 Corinto 5, versikulo 10. Kung mag-isunan dahil ka na nakasala kagdako, no? Dako sa mga kastigo, gamay sa kastigo. Parihaan na nakapatay ang tao, no? Nakapatay ang tao. Kanya ko sa nakapangawat ng nagkiniktan. So, hindi pa sila parehas. Ang kapag nakapangawat ng pagkakiniktan, gamay na ito siya. Kaya wala ito siya makakukong kinabuhi. Di ba? Gamay na ito kastigo. Kung person nakapatay, no? Ang nakapatay nito, hindi siya kinabuhi. Which is really ang ayan ng konto sa kinabuhi. No? Kaya ang Diyos lang ang lukuha nili. Nakalapas siya sa kalaot o sa 10 commandments, matigulang nisnigon na dili magpatay. Pero iyan libuhat dakong masala. Kung ang dakong masala, asa ita? Impyerno. Ang gamay masala, purgatorio. Ang purgatorio ay isunan sa magayon kayo nito. Sa impyerno, galing lang ang purgatorio na alay katapusan kung may kasakit. Na ikahumanan, mga isunan, ang impyerno, walay kahumanan. Ang purgatorio na nagsunan na entrance na exit. Apan ang impyerno na nagsunan polos na entrance o wala exit. Muna na nagsunan tanang bigayang lugar na din kita mapunta na. No? Kaya ang lamang ang nagsunan lisod ka ayaw tagliton. Sumahan sa Matthew 7, versikulo 14. Pagkalisod gayon, no? Pagkalisod gayon sa dalan tayo sa langit. O di kita makasunod dito, bisan madalas kita, bisan tuldong na lang sa sala. Pinadaya may 1, versikulo 27. Muna mga kaisunan, ako panigamutan, ako panimuaon, na bisan purgatorio na lang atong dito. Kaya wala na yung naa sa purgatorio, na muadto pa o impyerno. Kinuluha, malangin kita, kuman sa pagkasakitan dito sa purgatorio. No? Nasa 1 Corinto 3, versikulo 15, wais na pa yan, mga kaisunan. Nung kita sa kalayo sa kasakitan, human, maluwas ang hapon kita. Judas 1, versikulo 23. O na mga kaisunan, tataw, klaro yung kayo, nga naagayon, purgatorio. Amen. Sa ngalan sa man, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat Sister Joy Cabunay sa manindot nga timang imong diskutan karon kanina. Hinungdan na og gahapon sa debate ni Bro Wiley sa kapastor sa Pentecostal gahapon ilang lima sa kay purgatory niya ang moderator atong ilang kuan ilang debate mo sa itong isuod si Brother Dani Pukas niya dito yung tanaw niya yang di lubag-lubag umayon pagkala si Wiley matuwa pagkala si Wiley nakaroon sa panahon si Wiley mong pagkala na sa purgatorio bulok sumasakay ikaw itirikti man ikaw kayo magsuot mo na nga mahingdanon juga yung makaibaw sa taong sa lima itong pagtulunan na ito di purgatorio dahil daghan na mapakasabot na yung mubal mo nila kayo nga nung lukso sa tao o buhay. Salamat kayo, Sister Joy. Kunya, di ka maganan. Akong ipaila kanito ang atong ikaduha na speaker. Kani atong ikaduha na speaker, mga niya atong kasamtangan Vice President sa atong dili sa City Cebu.
niya usa ko puni ka active na lead minister sa ilang lugar sa Cuba chapter. Atong sugaton sa masipang palakpakan ang atong igsoon si Brother Tami Kaburnay. Salamat, Brother Arman Naruga. Timing mo na schedule sa karunus kami magbuka. Pero kita magbuka. Di tayo sa tagay ang kahit na pag-abino maghanay gusto na sa buwan, sa gawas, ihulong. Praise the Lord. Praise the Lord. Salamat kita sa mga viewers na ito, mga silang panimalay, nagkataw sa ito ang Bible Study Live. Iyon ito sa San Jose de Coritos, o sa atong presidente, si Adam Pil, atong Vice Sofia Valdez. Kanyo ka ang kasabangan na may gabi ng tanan. Niya si ang gihangyo kay natin manako, magkaya po ako natapang pambit, nga outside 20 topics, mo nga ang kamot sa kong ginahin ito doon, nga ginahin wala natin sa 20 topics sa natawag tema, kaya mo may hangyo, pero ikanikamutan ako, nga ang atong tema dito na supak sa doktrina sa simbahan, o nagsukat ngayon sa balaan ng simbahan. Kaya sabi ko dali sa sinak ng 4:8, ang maging tubuan ang ulo sa Diyos. Kung may magkabintil-bintil ka, kuning kamaturan, maging tubuan ang ulo sa Diyos. Nagtitiyak ulo sa Diyos. Kaya na ako ang i-share na kita na pamit at hindi panigamutan, yun upat ang 5 kagasa sa tao na gihatag sa Diyos dito sa tanaman sa ilim nga nawala. Pero tayo 5 kagasa gihatag sa Diyos dito sa tanaman sa ilim nga nawala. Una, ang tao binigyan niya puno sa alam, puno sa kagalo. Ibabasa natin sa Genesis, Kapitulo 2, versikulo 19, ang puno sa kagalo. Kaya makita mo unsa di ka-right, unsa ka-grabe, nga-kaalam, nga-ibutang sa Diyos dito sa tao. Basahan niyo ang Genesis Kapitulo 2, versikulo 19, hangtod sa 20, nito yan, ginuubuman o mabuhat ang tanang mananap sa kalangitan, o ang tanang mananap sa yuta ng nakamang, o tanang mananap sa laon sa tubig, akong kininihatag sa tao, o akong gipanganlan kanila. O ang pananainan, kaya doon may ginanlan sa tao. Sino na papangalas na ng mananap sa langit? Mananap sa yuta, o mananap sa laon sa tubig, ang tao may nagganyan. Grabe kaalam, ka-bright, o kahit, gibutan sa Diyos na sa tao. Atong igante sa itong kapay karon, sakti naman sa kanto. Kanagdano iyan sa tao, hindi iyan sa Diyos. Walang lahi ang kapay, nga gihatag sa Diyos, walang nawala karon, kaya nasambugan naman sa kapay, sa atong pagalingon na gawin. Walang una nga gihatag sa Diyos, nga gasa sa tao dito sa tanaman sa iyo. Ang ikalawa, ang pagkadili manila sa pagkaon. Dili siya magutom ng paso. Nasa Genesis 1, 29, kita, di mo na ginawag, gibuhat ang pagkalangalan ng pagkaon. Limpyo ng talangan ninyo, ihatag ko ninyo, pinagkaon. Wala na yung mamumar na tao. Sa ilang kapahunan, ituro ko na sa akin, ituro ko na yung mga mangkat ng katanan. Karoon ang tao, manghiling na lang. Ang tao malit ng bigisina, ay kanto naman sa anay, kung mga mga naroon ang tao mabuti. Nawa! Salamat sa inyo, buhay ng bisina, wata na, muturok ko lang. Sa ito pa, duha ang gasa sa tao dito sa tanabang sa inyo. Ang ikatulog, ang ka-inusinti sa tao. Dili inusinti ng regularity, inusinti sa sala. Nagbasaw mo ang Genesis Kapitulo 2, versikulo 25, si Anan si iba, pupok tanong. Pero wa sila Indonesia, wa siya dugaw muna-una na nakita siya kasawa na naghubog tanan, o si iba sa nakikita siya mga naghubog tanan, wa sila Indonesia. Itande karon, simba ka, na magsayang na bukag ko na binuto siya wa. Kaya wa naman ang ka-inusinti nga hawa sa sana. Nahanwa. Ang ikaapat, nagasa sa tao, nga gihatag sa Diyos, diya sa talaman sa hindi, mo ng pagkadili mamatay.
Basa na ito sa Kaalam, Kapitulo 12, Versikulo 1, nga gibuhat sa Diyos sa tao, dili mamatay. Kaalam 12:24, niyo niya ang original na gibuhat sa Diyos, ang tao dili mamatay. Karon ang tao mamatay na sa isinta kapil, atong presidente Balilada, Bilansya. Kung sa iyo, kayo ng isinta, dako-dako na Bilansya. Kaysa ko ilan sa isinta, nahana naman ang pagkadili mamatay. Ang ikalima, dili masakit. Ang tao dito sa laman sa Eden, si Adan at si Eva, dili sumawan, bisag talisikan. May ito sa adlaw, dili hilatlan, dili pupuhuwak ka na. Ngayon naman, basahan mo ang Genesis, Kapitulo 2, Versikulo 15, ngayon ang Diyos, gilutang ko sa tanaman sa Eden, kamong tao huwag, puno sa akong pagkatiman. Katiman sila sa Diyos, adlaw gabi, katiman ko kamo sa itong pagtao, dili masakit. Kung tumatong ka sa tanaman sa Eden, hindi ka makabasa na ito, Chubo Hospital, Cebu City Medical City. Why Cebu Hospital ito? Ito naman, dili na masakit. Chubo Hospital. Why doktor itong panahon? Nahanaw. Ang pangutana, kung anong nahanaw ang brad? Ano ba? Tungod sa sala. Kung masawa ko ang Roma, si Kilusi, natutong sa Pablo, tungod sa tao, may kailap ang sala. O ang sala, nagdalas ang mga. O ang sala, may kailap sa kanila. Kailap ang sala sa kanila. Kinsa may unang responsable sa sala, ang atong unang ginagawa, si Adan at si Eva. Sila hinundan na kiningin matagasa dito sa naman sa idim hanaw. Kung basahan mo ang Genesis, Kapitulo 1, Versikulo 3, Kapitulo 3, Versikulo 1, kung sa 6, si Adan at si Eva may unang supa sa kasubuan sa Diyos. Walang responsable, may hanaw, ang matagasa sa tao, ang atong unang ginagawa. Kung humangin ang magbuhat ng salat, imo din makita ang epekto. Sa walang kasulatan, nabasa na yun nato, ang epekto sa gibuhat ni Eva o ang epekto sa gibuhat ni Adan. Tanawin mo ang Genesis, Kapitulo 3, Versikulo 15, sa 16, ang epekto sa buhat ni Eva, ngayon ni Diyos, tungkol kay supat naman sa atong gidilikan mo, sukad karon manganak ka ng magsakit sa kasakitan. Pero human ka manganak, mangandoy ka punta sa imong bangon. Analay sa istorya, sukad yung isupak ko ako kasubuan, ang imong kasakitan maopini. Manganak ka, magtagpo sa kasakit. Dito din sa tanaman sa hindi mga isuon, wala may kasakit ang tao. Kung manganak, buwas na kasakit, wala ay sakit, magawas na. Pero human makasakit siya ng iba, ang kastigo, nabayan sa sala ng iba, manganak ka na magsakit sa kasakit. Bawin ka na natin ikaw kung sala ka panunundun, di ka matutong kung may panunundun, kaguwa may panunundun, tanang babae, yung sakitan ng mga anak, kay gisunod niya, kastigo iba, ang pagkaroon. Sa ito pa, doon ay panunundun. Kung may panunundun, si iba may kasas, iba may sakitan sa mga anak. Kaya ang pagkaroon, ni kayo nila kuman sa kanang kalibatan, Roma sa Kulusi. Sa ito pagkaroon, doon ay panunundun. Ang kastigo ni iba, nasunod, sa tanang kalibatan, ang pagkaroon. Kanang babae sa hospital, nagsyagit sa pagpanganak. Ubang umirahan ng sisaryan, nakatog, may sakit, pero pagpunta sa estisyan, nasyagit sa kasakit sa samad sa iyo. Na ang sakit, bayad sa salat. Kaya naman, bunga sa ibuha ni Adan o ni Eva. Hindi mo na ipanunod. Ang kastigo ni Adan, human ay mabuhat ang salat. Sa 17 hanggang sa 18, ngayon ang Diyos, o ikaw lalaki, nagpadama ka sa imong asawa, mo sa iba, ang imong kasakit, maugin, magpugngad na sa iyo ka. Magpagod ka, aron ka magkakaon. Hindi mo na reson, dili unta niya magkakaon si Adan. Natus na naman sa ili, mamunga na nagtawi, magkakaon siya. Pero hindi na nagkagimong kasakitan, maugin. Magpagod ka, ugwalo mo pangilta, magtuon mo sinot sa kapoy, aron ka magkakaon. O sa 18, o pahawa ka mo, hindi ka naman sa ili. Limin lang ang tao. Ang pagkaroon, nanawang sa YouTube, ibalita, asa naroon, kung ay nalulundong, nanood dito. Asa naroon sa ilim. Kung nga, tarawin mo na ang kastigo. Ang pagkaroon, ang panulundong, ang saladianan, na naghabo, na panulundong na ito. Kita ka na, ginawa mo lang tayo trabaho, ang mga taon.
So, tidak kena rumah. Terus bukit, kalau ngomong mga kaon. Kaya naman, manulundun, kaya kastigo, atong makalunod, hangtod ka nun. Muna kung nung ikaw, yung luway manulundun, bakat na. Kaya ang kastigo niya gan, ako sa lapasan. Ang kastigo niya lapasan sa katong pagbabayad ng kanon. Tunay na nulundun. Kung kana, kinsa may responsibility ka lang. Ang tubag, wala yung kaaway sa Diyos. Nasa Unuan, Kapitulo 5, versikulo 19, lingon sa Samuan, sayo kita na iya kita sa Diyos. Pero binumbungan ka sa kaaway. Nahilayo ka sa Diyos. Pero ang Diyos na lang ito yung mahitali. Pag-exon ang Diyos ko kumaman. Gitagna sa lantubon. Nga kantong dibungkag sa yawa, iyang kaluhon. O kantong natumba, iyang kabrukon. Nasa Usayas, kapitong Usayas, versikulo 1, ang Diyos kantong giguwak sa kong kaway. Ako ngayon. O kantong niya gitumba, ako kabrukon. Unsa na ko kasuntihan. Muna na yung mabasa ng galang kasulatan Pagpilo sa New Testament, sa Lucas 1, 7:3-5, ningon niya, ang Diyos na higuglas ko ito pigulan. Nisaan siya, nga mawikon ka niya, gikan sa kamot sa ilang tao. Nawikon na kalibutan sa yawa. Nangando yung Diyos, nga mawikon ka, gikan sa kamot sa yawa. Lucas 1, 23, hangtod sa 7:10. Kung diyan wala akong tanaw, ang nanalain ng Diyos sa Pilipinas, at ang bumabasa, na nabawi ibig sa Diyos ang tao, ang tubag nabawi ang tubasawi. Kano sa nabawi, diha sa ito Ginoong Jesucristo, sa iyang pagpakamatay sa krus, kung hangdungan sa iyang pagpakamatay, mo'y nagbawi kinato. At ito nasawa na Roma, Kapitulo 5, versikulo 10, hangtod sa 11, kung unsa yun niya, nabawi ang Jesucristo, nato sa tao, kung kahibalik ko nato sa tanaman sa ilim. At masaon lang, Roma, Kapitulo 5, versikulo 10, hangtod sa 11. At ang karon, gikan sa pagkakaaway, nahigulik ka sa Diyos, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Labi pa karon, nga naluwas pa, pinaagi sa kinabuhi. Dili ka na maoy kasiguruhan, diha sa Diyos. Tungod ni Kristo, atong Ginoo, pinaagi kang kinsa, nabalik kita sa Diyos. Kung sino si Pablo, pinaagi ni Kristo, nabalik kita sa Diyos. Kung tayo naglusan ko nabalik. Ano ito ba, pagkamatay ni Kristo, sa Mateo 20:52, pagbuktok sa ginawa ni Kristo, naabing ng manaw, o dagang mga kalag, isaka sa langit, o ang kalaman sa idim, pinahanggan at atong sakon, bumungan, pinangyayad sa langit. Dagang kalag, ang namatay, namanaw, isaka sa langit, ato ang mga matutan, nga naa, ang lima kabutan sa kalaman sa idim, na sa langit, with versikulo 10 sa Blanca Sulatan. Kung naging masabot sa Panginoon sa Kristo, sa Lucas 23, 34-35, na si Dimas, dito siya, Ginoo, kung magalit ka, hinunduli ka. Kung siya tubag sa Ginoo, karoon na yun, uban ka kanako sa paraiso. Kung paraiso na luwa na kalaban sa itim, malawat ni Dimas. Kung siya karoon na yun, uban ka kanako sa paraiso. Kung manamatay tao, alaman sa langit, kung naibalik ba ang babay, ang kaalam sa tao, huwag kulong sa dato. Mabalik, asa ba sa subiyan, ang unang dasa sa Bible. 1 Juan, Kapitulo 3, versikulo 2. Ingon si San Juan, sayang kita karon, kaya kita wala pa kaalam sa tanan, kaya kita magkaroon. Kung buman sa itong pagkatayon, may sama na kita kaniya sa Diyos o sa iyang kailangan. Isama kaniya sa Diyos. Ang Diyos puno sa Bible. Ang Diyos masayon sa tanan. Jeremias 21, masayon ang Diyos sa tanan. Puno sa Bible ang Diyos. Ang Diyos pipit. Diyos ng meron na 2:4. Unya, yun na si San Juan na himahisama na kita kaniya. Kita ng breakfast tao. Mahiguli. Ang tao dito humanos kumakay ni Kristo o humansa sa atong pagkagalaw. Nagpo sa langit, dito asa ta mamamit o gumpa. Dito asa ta magutugin ito na ito tanong. Muna, pagkaabunda sa grasya sa Genesis 1, dito kita, bumalik sa langit. Basa ang Tiagaya Kapitulo 22, versikulo 2. Ningon si San Juan sa Pralam, ngadto sa langit, wala na ikagutom. Wala na ikagutom. Hindi tayo ko, nagpahilaw sa tulog, hindi ba na kita?
Kung ako, hindi na maglungag ako sa pamahawak ako. Unok sa kibayaan, pagdahin, talang sa iyong lipan, buhay gilaki, sa ito pa, karudas, ito ikato, ka-inusinti sa sala. Ito, hubo sa nalagkiba, hubo sa titulan, wala na niyo. Kaya ano ba inusinti mo sa sala, ang kalang pas langit? Ikaw sa pinatinig ng Diyos ng Chinti. Huwag bisa ko sa katao, magkagpusa ka sa lahat. Huwag saan ang mga tao, mainusinti sila sa sala. Huwag bisa ko sa katao, nga makasuot sa ganyan sa langit, na bisa ko sa kagamay sa ito pa, nahipangit. Ang inusinti niya na, hindi ka rin sa bubog, kapagkano niya, murang pili bubog. Huwag na isa, nga lunang na masuot, dito sila hitan sa langit. Huwag na siya, may balik na tulog. Ay ikaw pa, ang pagkadili mamatay, ay balik mas langit. Ini kabanhaw na tao, wala na may kamatay. Ako nabasa sa Pedro, yung unang wakto, ngadto sa langit, sa siyudad sa Diyos, wala na yung kamatay. Lalo sa Pedro, yung unang wakto. Sa katapusan, ikaw ibang gasa sa talon sa ilim, ang tao, dili masakit. Sumpay sa Pedro, yung unang wakto, yung niya, wala na sa'y kasakit dito. Pahiran sa Diyos ang nangaging mga luha. Hupayon sa Diyos ang kasing-kasing sa tao na ito sa gitna. Dito sa langit, wala na kasakit. Ang lima kagasas na lorong sa ilim, mahibalik niya. Mahibalik niya, kung humanta naman kung niya, tuyo ni Kristo, nagtos ginagayan sa langit. Ang ibang karoon na ang masumpay sa Port Metroview. Kaya ang ginawin so, ang lima kagasa, madawag ko na ito, kung kita ang hinupan mo ito, kung sa langit, agad sa problema. Pero yung lumana ito, hindi sa sa kabuka, kadako sa trosa, ang Diyos, ipilit niya na matay sa cross, kaya yung mensahe, na siya, lumapos sa mga kasama. Kung basahan niyo sa Lucas 14, na si Kristo, naniwa ang magbiyo, ihog sa pangtang, kung matay, kung ikalaw sila ni Kristo, man sila kaila, huwag sila ginagawa, nilataw sa Kristo, masawa ng Biblia, hindi niya, kaya hindi tuyo yung Kristo mamatay siya sa pangpa. Gunay kamatay ng ganyan lang niya. Iyan kipili. Sa ganyan na, dinupa siya sa Cruz. Yan ang dinupa mga meaning. Kaya bisa kung sa kadako, bisa kung sa kabukat sa sala, ano lang siya, hindi ko sa tao. Karoon na ibalik sa Brasya, na wala niya kinuha, umahatag niya sa tao, umuuli na ito sa naman sa iyo. Mawala sa kung sa Isaiah 10:18, bisa kung sa kabuka, bisa kung sa kaitong, bisa kung sa kapuwa, kaya inyong sa inyong dugol mo na ako. Kaya ako na kayo, papunti-punti ko na kasama sa karnero, sa libo. Lucas Kapitulo 15, dakong kalipay sa Diyos sa langit, kung ang usan ang makasasala, bukat sa mukalikod, bumalik na niya, magpista ang langit, anong ang himanaya sa langit. Kung sa sala. Kita salah mubalik sa Diyos. Kaya kung sa Diyos, huwag isa sa kanan ko, huwag na ito sa ito. Inoon, makagaan kita niyan. Sa lima kagasa na iyan, ihatag ka dito, ang tuloy sa Diyos, makipalik yung nakasta. Tapos naman sa istorya, ito na ito yung istorya, kaya bugtong ka na, kunya, belti niya natuwa, yung belti ba muna, sayang ka ba nung nag-contribusyon ka yung ibabaw, nangitas sa bukok. Siya pun sa bisyo, kita ba rin ka ng nung, kung ka na. Karena pertama kita musuh ayaw pamilya mo pinaguli. Betul dia kena kematay sakit. Kapag sudah kayo sa langit sa ilang barangay, suto mas kisuhan. Ang mga natin sa pero, ilang kusmer, dito siya, kung ka na kumuna. Hanggang niya mo ang panahon, ikakuha ng isya, hasta siya kumuna. Kaya bakit niya kumuna? Preso siya, nagkusuhan, nagulog siya ni Bagalang hampir nilagay yung pamilya ng politik na usap atin na ayaw yung ginawa yung daw din kasi pinwari sa ginawa may na dinusol ng umpisan tawag siya Papa mumali ko sa ako mulay ako makadawat ako sa dako ng mga sa Papa yung tingog ignabi niya sa cepat bumagdag ko pa muli ko sa ako ang may Papa naman sa karibus sakit yung gamit karon na dapat kundi sige ko yung dapat pa bukupag ka sa di pa muli ko yung gilang
Pero hindi mo ka matubad, ang limangan mo ni. Isakay mo sila, lumuhati sa ato. Makakita ka ng tupa ang atong balay. Doon ay mapitay na kontina ng yelo. Iba ilan, hindi mo po lumakan. Kaya siya ka, usis ka. Pero pagsakay na mo, sila hapon sa dulo nila sa pula na kasi mga pwede natin mapitay. Isakay, tuwa sila mo. Tinatawag na siya pinapuwi. Tanaw niya sa mga barangay na pinunod namin. Pag-sud niya sa barangay sa ilang sud. Pag tunog yun sa ligid sa ilang barangay, nakitaan niya yung mga hilo na panakton na pagkaroon sa daan. Sige sa kanto sa hilo. Nagpindagan ang likop sa hilo. Padugma sila kutahan. Kung dito ba tingako ang pinang hilo. Nako siya. Kaya nakadagan sa baka. Dapat ay tulumpa. Maunang tulong sa iyo. Minaot siya. Kaya iyan ang kapon. Kaya iyan tumo. Magbalik ka na ito. Ang gasa sa tao na gihatag sa Diyos, ito na naman sa inyo na nawa, kung may balik, tiga sa ating pagkaroon. Walos mo lang mo, ibigatutunan, kuya sila ng kami, ngayon, kung sila yung alam, layon na sa pag-sunod, sa tuwang programa Lunes, kaya kung ikling sa namin pagkatin mo, kung hindi sa Lidya, focus na sa pagkulong na sa kaluwasan, kaya dito may hinaga, kung nakasagan mo, hindi. Pag hinahanay sa isip ka tao, sa tuwang Ginoo. Salamat. Ay pati sa tuwang Daghang kayong salamat, Brother Tami Kabunay, sa manindot ko maundanan kayo nga tima nga imong ipaambit karong gabina may tungod sa lima kabutang na gihatag sa tao kunya nawala apan gihatag pagpalit sa tao. Salamat kay Brother Tami niya sa di pa dahil na ito yata ni atong Presidente Adam. Shout out ko nga po sa atong mga viewers na nagtatang atong comments, si Brad Iman Pagado, si Brad Neil Hermia, o si Brad Jeremy o si Brad George na misis siya na di ko siya andi kay ilantan siya. Gate Wilson Brad. Nya, salamat kayo sa inyo. Ano na yung pagtanaw niya, palihog ka mo like and share naman. Thank you kayo. Kanya, samtang napaabot kita sa itong amahan sa Pilipinas sa itong pagpapalito at sa Fernandez, wakaman mo ako nakamong naihatag sa itong presidente at sa daton sa masipang palakpakan si Brad Adam. Salamat, Brother Arman. Salamat sa tawang unang speakers. Aktibo kayo ng mga pinalanggan na ito. Nag-hugil sa Santo Parish, Uba. Nagdiayon, Brother Tami, Sister Joy Kabunay. Sa sila ang kabisi. Umikan sa trabaho sa hospital CCRM. CCMC. Nagyapon ang paghatag kagayon ng mga teksunan. Tinigatuan na regular Bible study. Salamat po, magdagdag ka no? Ano yung mga bakuan ni ka no? Ito mo recognize. Ayaw ka na si Brother pa. Sa yung bakuan niya, recognize na to. Nali si Brother Dia, kasi Brother Porto from Pali. Yung si Brother Porto, sa ito niya po, sa Pali, sa bitaw. Kumbaga ako mga nagsunan. So, ang kuba, tayo-tayo din yung nagsunan, hindi ko dali, dali sa kukuhan-kuhan, pero lagi sila. So, salamat kayo and welcome to our regular Bible study. Every Monday, right here, every Monday 7 to 9 p.m. Hook up yung mga nagsunan sa tuwang live streaming niya. Nga, sayo mo sa kita ko, sayo ka sa kahimtang sa live streaming ng Exo na kikinig ito ang live streaming within our society, within our country, throughout the world. Muna yung power of WWW, World Wide Web. Dili na awak ko ng Exo na nagpaglupan, dili World Wide Web. So, ganito diha, kapag lupal ganito diha o mga message ng Iksunan, abot ang message sa kreatumian sa kalibutan.
Di ba ito mga kaigsunan, dyan may tabo, no? Ato mga safety. In fact, one of the priests na atong bisiran ka doon, kami, nabigyan ng kapari niya mo sa ulog o hilog, mo kay nandiyan amigo na padong na, bugita. 74 years old, niya, paano yun? Kung nagtinagod na, paano yun? Padong na yun. Sa mga pari, sa mga parokya, hindi sa Capital Parish, mga hilog na ikaw na kaigsunan, mara po yung matake, mara po yung dali-dali na sa mga hining panahon na. So, dito may mga ako isilan kalabot sa, nakita ko, no? Sa Catholic Faith Defenders, kalabot sa issue ng kaigsunan. Hindi na mo makuha na issue din na, pagbilinti mo na no? Pagbilinti na diyan ng kaigsunan sa social media. So, we are being accepted, we are obliged also to defend the teaching of the church. Karon ron, dito isa po mga kaigsunan na alam kanila, no? Na ang issue, when use of the mga kaigsunan na God died, figurative only, and figurative bato pa sa sentence mo. So, which is not really, no? The correct phrase, correct statement with regards to the issue, because from the very onset of this issue ng kaigsunan, since 1987, ang atong barugan, ang God died in human nature. Kanya, sa ako ang meeting sa US, I think, 2019, before the catechesis, may nagpagawa sa mga kaigsunan, nanay, i-approve ang Board of Stewards sa Cebu na correct statement, mawagin ang God died in his human nature niya. Ibinmahas na ng board niya, ibinmahas yung Padre Lucas ng our spiritual director. Pero karoon na usap ng kaigsunan, yun ang ipagawas niya, ining kamatayan ni Cristo dito sa krus na figurative, dili mo na may kumbarugan na. Ang pagkaliteral niya, no, ang kamatayan ni Cristo dito sa krus, in his human nature. Pero yung sa bilantik lang ng kaigsunan, niya, no, muli na, sa that way, sa mga majority, nakita mo yung kontrabida, kay ako mo'y pirma sa city na we have to obey the city niya, kining mga pirma sa mga sunispo, pero kita ang kaigsunan ng mga Cebu, ibaw na kung sa iyo kumatoran, kung sa iyo pag-ground sa mga issue ng kaigsunan. So, pabilin ka, we have to stand firm, we have to stand forceful in our in this issue ng kaigsunan. Kaya balik ko, it is the principle forward, principles ng ginawang kaigsunan na nato kanina, walay tinunan ng mula ba kaysa ng tutulog, no? So, ato ko'y balik-balik ng kaigsunan na usasan. Kaya sa ito kasi hindi na ito tutulog. Brother Sof, sa tayo ko ikutas, madarival ng Brother Sof. Wala ang kaigsunan na we have to be firm in our stand. Kaya kini, this is really a battle of kinsa and service sa Ginoo ng kaigsunan. Kung para ka kung ika-kwenta na, ika-istorya ka ron, tingin siya na, it is impossible mag-arala, no? Na ang Diyos namatay literally. Eh, mga issue, God died literally. So, yun na pare, that is impossible mag-arala. In fact, iyan kong igutuhan, ayun yung palit ng kaigsunan. Kaya na si Brother Rian, kasi ito si Brother Rian, isumpay ko sa Capital Parish. Ako na yan, si Padre Ganggal. Kasi passport na ang Diyos namatay. In fact, hindi sa prefasyon sa misal, matuto niya, hinumdum siya, pag-istorya lang mo, hinumdum siya mga kaigsunan. Nalako i-discuss niya sa preface, ang primero page yun sa misal, ningon niya na bisan ikaw namatay, panbuhig sa kanunin. Muna ningon sa Padre, hindi ko namatay ang Diyos ko. So,
Kaya pa rin yung sa kundi mga kaigsunan sa isyo. Hindi kayo mag-aksyon nila ng God literal, God ay literal. Ang ilang na ginawa ka dito is nila ang maruganan ng mga kaigsunan. No? So, at umalit ko ng mga kaigsunan, tapos live na brother, no? Live. Live. I would like to correct the phrase sa Catholic Faith Defenders. Wa ngayon ang service ko sa isang asa na mga kaigsunan bilang our hard copy na on file na. In fact, ipapabad na natin sa media. I-approve sa Board of Governors, Board of Stewards, and our Safety Cebu Advisor Dalerso, kung ang ako ang spiritual director pa rin kasi nung nakagawin man, no? Kung sa phrase hindi i-approve, God light in His human nature. And this phrase mga kaigsunan, sa kadaghan ng mga referensya, no? Atong i-sudan niya, atong i-kuto mga kaigsunan ba, ibasa na ito niya. Na ang fundamental sa Catholic dogma, na faith of the early fathers, tulungan ka libro mga kaigsunan, volume 1, volume 2, volume 3, kunya na ay CCC, no? 626 o 630 mga kaigsunan. So, kining maong phrase ng kaigsunan, maong mga itong ipalugan pero dito is na nila. Therefore, we have to stand firm in our kining issue. No? Militan kalibali ng kaigsunan ng Hebreo. Basa ko sa media, nakikigan sa tikas, nakikigan na to, no? Pero, daghan ng mga chapters from Mindanao. May mga chapters from Mindanao nga dili lang sila ingon na tumabot ang ilang pagtutol sa mga issue ng kaigsunan. Dapat sila na to. Pero wala nilang pagawas kung panos na pagkaon sa organization. No? Pero we know that the cradle of Catholic Faith Defenders is Cebu. So, you have to stand, nag-digital mo pag mga kaigsunan. Although sa ilahan, sa ilahan ng mga manawagan, kita din mo ay kontrabida. O kapag sa ligat ng mga kaigsunan, kita mo yung kontrabida. Paano ay kalmanta, no? Kaya naman sa sebutan na sa simbahan, matutulad sa Catholic fundamental sa Catholic dogma, pahina 35-36, God is absolutely immutable. Yan, ito pag yung dati na sa mga libro mga kaigsunan ang Santiago Kapitulo 1, versikulo 17, may ikaw Diyos, walay pagkausap. Ang Diyos, walay matayo. Eternal. Ang totoo sa Salmos, ito rin minta versikulo 2. Kung si San Pablo mga kaigsunan sumala sa unang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 7. Unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 6. Kaya ikaw Diyos, why naman tayo? Yan. Kung mahuyang ka sa atong maruganan ng kaigsunan, yan, muhawag ta, yan ang gaday literal, then wak na maparong sa tuang pagtuog sa simbahan. Eh, may pagtuog sa simbahan. Dali, at balik ko ng kaigsunan, di mo yan, bisa ikaw ipatay, papanbugig sa kanunay. Okay? So, wala na sa mga, isa sa mga kantas charismatic, mamali yung pasala nila. Nanong karoon ba sila? Kantas charismatic. Alive forevermore, my Jesus is alive. Napay na sa pagpakgan nila. Ang charismatic, ni buswak na, panahon ng 1980s pa. Pero, wala na nga sa paging, hindi sa'yo ka. Napay happy sa kanta, is God dead? No. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. Napay na. Nako sa pag-ingo nila na, uy, start pa na sa'yo na. Ang Ginoo namatay, ang Diyos namatay. Wala nga kaigsunan na it is a matter of, I think, sa kadamang kami na ako sa kuwan, media, na naging personalan nila. Naging murag, kanang barugan na mo, hiyog na lang o kuwan mga kaigsunan, hiyog na lang o
issue, pero actually, na ay mga kasing-kasing na busy ano mga igsunan, gumigan kay lagi, hawla, right? Ano yung mga igsunan? Niya, hindi na maging natin katag. Sa toon, kung mga hinahitag mga igsunan, pero atong mga suodan to mga safety, suodan to mga amigos ito kayo, no? Yan, karon mo rin, pili na, walay, walay pagkakali. So, nagay, difference ng kikso na kalabang sa isip. So, malikon, yung paling ng kikso na, we in Cebu, baruta, that God is always alive. Amen? Amen. Kapag ginawa ng kikso na, ito mo yung kikso tomorrow, no, sa ito ang CTJ visitation, regular na ito. Regular na ito mag-exunan every Tuesday from 9 o'clock to 11 o'clock. Atong mga volunteers, yan sa titima na ito, Brother Crispin. Itong civil defenses, no? Wala, may department. Ito ang uniform, white na pod. Ito sa naging gray ito. So, okay, so, hilatag ta, no? So, kita ta, 9 AM dito sa Juan. Dahil sa dahil at least piniliso, nakita niyo kahapon with Brother Chiquio na ikan sa CTJ niya kita lang kahapon dito sa lupa po, ingin siya na pagdaradan, mabalik ko, hindi ko mabalik dito sa CTJ, kanina yung CTJ, hindi ko mabalik, kung hindi mabalik ko dito, oras mabalik ko, puyo ko dito. Pero ganun sa dinhin, aron iyang i-refresh niya, may mo ang dalawang sa projectics. Yan, ano yung mga pinarisyon na may didrin detection na, no? Kung tingali sa mga inuntawad ko, lalo yun din, so hindi sa mga. But anyway, kita, nakapusulado ng mga eksunan, no? Wala yung government na yan, si Brother Juan, Brother Paking, Brother Crispin, yung mga ito mga eksunan, mga senior-senior namin yan, pero naagap ko ng pag-alaga, diya sa ito mga eksunan kay one of the pinikaw ng Procurar Works of Mercy ng Disputan diya sa San Mateo, Kapitol 25, Siguro 31, pag-usunahan ng eksunan. Usari ang lingon sa Pilipino, nilang ako, hindi ba akong di-ibaw? So, usa sa mga sa Sikit Cebu, ako ang pusulado ng eksunan, ini one of the Procurar Works of Mercy. Okay, sa naman tayo, nalaman ito ang ipaabot ng eksunan, hindi ito ang lanan. At ito, pinawin, dato'y kailangan kamar dito sa certificate. Wala ka? Asa ba ito? Ako mo ito? Ako mo na si Brother Sok. Kung yan na lang, kaya punta. Abot na lang. Kaya na yung graduate ka, limang kakuhan sa FD. Ba't ito yung nilagay ka niya? Ba yan yung graduate ka? Akan din sa? Ang dami? Anak pa mag-aksyon. Sige. Sige. So, ako na yan. So, adi lang, ako ito lang ito. So, while waiting for them, atong yata si Brother Sukara sa magkakanta. Kumino na sa ako sa pagmagay. Ay, so, sa susunod, kasi pagpagpagat ito mga ikawas ito Brother Sukara. Selamat kepada kita, terima kasih kepada Alato sa mga mga ay buka optima kasi ito na yung mga pangkat ay ilang daw niya kung sabihin ko gas ng gana kasi kuminaw niya hindi ka resulti orat si Brenda ati yung na ito na nasa itaapit na ito katagal si Magpapurong sa siya mga Good evening, everyone. I'll just share something. Sa last Tuesday, July, namutala ni Brad Adam. Ang ipamutala niya, what is sabbatical? Kung siya ipamutala na what is sabbatical niya, hindi na klaro ang pamutala, correct na lang niya na lang ulit Brad Adam.
The word sabbatical comes from the word Sabbath. Sabbath is a Hebrew word which means a rest day. So the Jews observed the Sabbath from Friday evening until Saturday evening. That is Sabbath day para sa mga Hebrew. Ang pagkutan was about sabbatical. The word sabbatical comes from the word Sabbath. This is Baron. The word sabbatical, the English word sabbatical is borrowed from the Hebrew word Sabbath, but the meaning itself changes. So when you say sabbatical, it means that a professor, an instructor in college or university that make a leave, who leave this year for study or vacation with pay. So, usually sabbatical that implies to an instructor or teacher in a university or college that a leave of absence for study or vacation with pay. So, wala na yung secret meaning ang sabbatical. From the word Sabbath, it is borrowed in the English word. And then, kung saan sa mga pagkala ni Brad Adam, and they talk about kanang long hair, no long hair. Kaya, na-mention ni Brad Adam na there was a man favored by God whose strength is equivalent to 100 men. Ang ngalan niya is Samson. Wala mo si Delilah. Samson ang ngalan at kung kaumangan na was a very strong strength that is equivalent to 100 men. Or that's an object. If we come to the Soper na December last Wednesday, we talk about that. Tulay na muna natin, Brad Sock mentioned that we only knew three archangels: Michael, Raphael, and Gabriel. And you can see Brad Sock next to Michael is Raphael, si Gabriel, and so that is Michael's archangels. Because Gabriel is the messenger, God's messenger. He was the one sent by God in order to inform him that he's going through. And then Raphael. This is the order. Dito na yung reaction nato ni Bradshaw na yung si Bradshaw, we only knew three archangels. Doon na kaya yung tilo isa. Si Ariel. Siya Ariel. Ariel. Kaya Ariel is detergent or other Rivera is a singer. It was Oriel. This is the order of the archangels. Oriel, then Sichiel, Judiel, then Barakiel. These are the seven archangels in this order. Each one of us has our guardian angel. You can determine, you do not know your guardian angel. You are already old, you do not know. I will tell you. Your guardian angel is any one of this one. Then you just give the day when you were born. Give the day when you were born. Start with Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and that is your archangel. Okay, so ay panahon ka na mo'y kasabihan ng kawaturan, ipigit sa sirap 4:28. Kung makakaplat ka mo sa matururan, ay ipigit. Tanalip din na sa pagkalas ng pinabuhi, laban mo rin mo sila sa masusunod ko sa kakaplat ka ito. Sa kumukuran rin mo sa so side with the truth, because opposite to that, we side with pharmacy. Lalu yang kita appreciate dari mengkasat minggu, kasi menunggu mula pengkata dengan interaction bah, dari ulang untuk belakang dari orang ini, kasi itu nunggu berarti. Kaya iba-iba ang dapat mo kita waktu itu tanduk
Nagsuot ko siya nagkakatawag na Diriis. Diriis, supak sa grupo. Ikaw sa masupilod. Ikaw sa proud person. Na kay life. Subok kami, pero kami sumtir niyo na. Kung doon na nga, musipala na ito, subok sa nga, yung request yan. Ganahan pala, kaya doon pala yung ito. Niya, siya yung bahay, ako, hindi siya kong matandog yung mga yung tandog talaga, hindi niya ito suko. So, another po yan. Kaya sa politics, nandili ito po siya. So, the first year ko sa first 3 years of politics, okay. Pero pag sunod lang, grabe yun, hindi ka kontakit. Iwag ko mo ba? Ako, kung hindi pa kay gano'n ng kontakit ako, hindi na. Kaya hindi ko ka. Kaya kaso lang ko kay hindi ko langit. Kaya may gawin ko, salamat Pino na nag-ambit ko sa mga sakit. Alam mo, hindi ka lang langit. Gaya po. Bagay ang grupo sa CFP, tunga, ulabaw sa tunga, ato, medyo bakit sa tunga, ibato pa nila, daghan sila. Ang ato, God, garanday. Ang ila, garanday, digital. Pero, may buong ko, kaya sila na God, dahil hindi na lang, wala ko akso na nagpuyo sa pulso. Kaya maingon ka na, God, dahil in His humanity. Bisaya na ang Diyos na matay, iha sa iyang kawan. Ikuyo ka. Dapat kinuntaan ang preso, traditionally, tumuyon ka. Ayaw, kita mo gamit mo, God died. And ikuyo mo na sa organan, ang dapat na ito, sa iyang pagkatao, Christ died in human form. Tingnan mo sa ito, kay kumika na God died, kuyo mo na sa organan nila, kay sa dibati, Bisaya na died, ang Diyos na matay. Kaya organan, yung organan sa organan. Sakto siya, no? Sakto. That's why that was my first reaction. When the handout was distributed, nalibutan lang ng Cardinal Vidal, Verde, dahil God issued sa iyo, walay land-check. Doon ko yung land-check sa tuloy insulti. Dili ganito na ang God, because when you see God, tulungan na persona, specific na ang sa resolution. Na resolution yung disappear, klaro kayo sa matanan, klaro kayo yung explanation to support, mas natanang guys, pero ang pagpunta mo yung ito ka na asin, determahan ni Cardinal Vidal, God na ibutang, God is your ticket, isang pwede isang specific yan eh, God as Son, Jesus Christ, yun, kaya naman sa resolution, talawag sa resolution, niya magdibati na sa resolution mismo. So, Jesus Christ man ang ibutang, naman pag dito sa issue, God na ibutang, so that's confusing, that's another debatable point. Sa ito, ang tinuro yung base sa iyang education sa question 4, answer 3. What is the meaning of death in the expression of that time? Ini na nila. Ang sa may pagrugas na matayo, dihayanan ng pahayag ng Diyos na matayo. Dahil sa mga numero 4, kaya tubal place. Nagpunong dos din mo ng Diyos. Ito ba, ang kaurugas kamatayon ay ipasabot ang Diyos na matayon. Maunang nagbulag sa talagang lawas yan ni Cristo. The separation of body and soul. That is death in Christ. Marami lang. Kaya ang kamatayon, maunang nagbulag sa talagang lawas. Muna ito po sa mga nakakong sa meaning sa mga tayo. Diyan sa kapatayan ng mga tayo, Diyos. So, di kumplito ito ba ang sikong ba? Ang kahulugan sa mga tayo, mga nagbulag sa talagang lawas ni Kristo. Okay. Pero ang pag-kumplito na sa Christian 4, answer 5 and 6. Isiko na ito na. Kinsa man ang binuhod na namatay sa cross.
Yaon sa may kahulugan sa iyang kamatayon. Wala yung mga sa question 4, yung answer. Sabihin mo niya, kung bakit pa ako nagulatan. Kaya kung ito sa ako pa, pero saya pinig, saya nggak tahu na kumana, di ba na magpagid ba ako, hindi ka na nasulat na ito na ngayon ko na. Diba? Kumatayan na question 5, kinsa mo kiling matay. Ano matay? Ikadawang persona sa Santisima Trinidad. Siya o si Kristo, anak sa Diyos. O siya mismo Diyos. Tinuod yung mga that is answer 5. So, isupaya ko na kung sa may hulugan ng literal death. Diba? Kaya literal death, hindi na figurative, tinuod ginagawa tayo. Actually happened. Genuine death. Kaya may taong kapag-damang ng patay-patay, pinukuhin na. So, di na nagpatay-patay si Kristo Diyos, patayin ng Diyos. Kaya actually happened, it's really true, genuine, and it is not figurative. It's really happened that God died. Okay. Ang narinig ako kumakulit ako sa tumpang, kumpang. Pero lang kasi, okay na. So, masahan naman natin pag istorya na. Istorya natin na divine person na siya. So, God, being divine person, died in his literal, died literal in his human nature. Okay, sa ito naman. Yato na lesson, yato tan din Surya. Puhutan din Surya, puhutan. Sabi ko sa pulo ito Surya. Pulo ka rin siya nice. Yun ang divine person. Now, the divine person died literally in his human nature. That is it. Ito lang nalagay. The divine person died literal in his human death. Sa ito po gamit sa itong literal is polygrama. That is really, this is somewhat describing the word. So it should be God died literally. Pero kung ay nandiyan, God died literally. God died literally. Now, here is the provision. What is the subject? And the opposite of the subject. So, ito kaya yung of the what's the subject? The subject of the divine person. What is the word opposite there? What's the meaning of the opposite? Tuloy sa Diyos, gawas ka nito, inilis ka pero tuloy ka libro. Kaya, careful ko sa ligtas mo kasi yung English. Provides ko yan, ligtas mo. Now, in grammar, the question is, what is appositive? Appositive is a word or words describing the subject, or what does the subject do, or what is done of the subject. English pa natin ang sa'yo. Usa na appositive. Punong na, usa, punong lupa, na muhula ko yung subject, kung siya yung hihimo, kung siya yung hihimo, bakit yan? Kung siya yung hihimo, bakit yan? And that words, what is it? Opposite. Kung siya yung opposite, divine person
Dahil, literal. So kung sa ibulang mo isa, divine person, namatay din po ito. Wala, ito somewhat analyze ang sentence. Kaya sentences ulit, there is only may one more sentence na. So, may is, ay is. If but the Maya of the president, yung Maya, that would be a sentence. Pero ang sentence din would be subject and somewhat the action word more than natin now. Not necessary. Kaya is are we, is are, hindi ko na siya something action. Auxiliary verb. Now, ang divine person, nakatay mo dito. So muna itong tanaw, tinulog ba lang itong matay dito? It is human nature. It is human nature. Tingin. Kung saan natin kamay ng pulong, pero lang na ito rutan. Alindi because of tremendous sadness, dahil in the room. Ang ibihan, location. Bahimong gamit na siya as preposition. Sila ay yung dahon. Preposition na. Pero minunta, sickness in anger, that becomes an adjective. Adjective siya, sickness. So now say, hindi mong adverb na. An adverb is a word added to the verb. So nakakita siya, kabrugan niya. So, ang divine person, namatay literal. Di nga siya karang ng kanya. Because again, it must be both cause, it must be preposition. Now, meaning that, namatay siya karang ng kanya. Now, that's right. Now, ano siya sa divine person there? Yeah, the question is, is it true or it is an imagination fact? Tinuod ba niyo? Gatulad na muna. Tinuod ba niyo? Kailangan doon natin prueba sa Biblia because we are dealing with the divine person. So, the divine person. Pero in this instance, God, it is Jesus. Is in that person. Ang Christ na tuloy. Ano siya? Ang Diyos na namatay, ang Kristo. Ano ka ba na? Ito kong ginalo. Inuwang ko niyo ka. Kisip yung ginalo. Kisip yung ka. Taas ka mo ka mo. Yung ginalo. That God died in the devil. Tinuro mo? O, siya yung really na tinuro, yung taas ka mo. So, you are not prepared to defend the truth. You cannot really defend or swear against anyone. God, this is an attack on that. Hindi mo ka, nakulang sila. Sa wisdom. Wisdom. Ito, siyempre. Ngayon ang ginawa, luma ka rin tao ng tutlo. O sa iyo, may tulog ka lang, o hindi sa rin. Yung mga sa English. Anyone who teaches erroneously on me, or regarding me, I will punish him. Kasi kung sino doon na kayo magtutlo, bahin na ako ng Diyos. Yan, hindi kita. Doon na kayo magtutlo, bahin sa Diyos. Nga sa'yo, sinutan mo ng gawa ng pagpupas. Yeah, kailangan ka sinutan na. No. So we must teach orthodoxy, or correctly, regarding that. Dapat sa, yung Islam, sirap 24-22, na tabang ay katulog na ulong yung binubibay ko, si Lord kasi masarap. Tabang tulog. Pero ganun yung Islam, kung siya pinagta, suko nyo. Butot na o kay karako, sa sayo, kung maluto sino ka na. Kung
hindi mo ba namatay ang Diyos? You are perfectly not. Because God is immortal. God is spirit. Huh? God is spirit. Ano is spirit? Nasa Wisdom 12:1. God is spirit, and spirit is not subject to death. So, ang Diyos is spirit. O ang spirit din mo matay. I think so, it's so good, Diyos din mo matay. Uno Timoteo. 1:16. Sebong sabat, ikaw Diyos, naghahari sa kaibigan mo ng pusa. Ikaw Diyos, Espiritu. Ikaw Diyos, hindi ka mamatay. Dahil sipagan mo na, hindi ka mamatay. Ngayon ka mamatay? You are teaching me erroneously because I cannot die. Because I am God. Because I am Spirit. Ano ba? Gusto ko ginawa na. Ngayon ka ng Diyos na matay. Ha? Pero yun ang pasok. It is human nature man. O, parang kami i-explain din na ni David. O, it is human nature. Namatay ang Diyos, it is human nature. Doon na sense. Kung sakto kang pamumunan ang sultik niya. Kung ang Diyos namatay, diya siya. Iyan ko na. Dito, namatay. Tapos makakupo ko. Pero, ang Diyos, hindi mo tayo. Yan namatay niya sa iyong pagkatao. Saan ko, hindi mo tayo sa iyong pagkatao. Muna yung tanah. Ang Diyos, ang Diyos, isurod sa ako, kung ilan din mo matay. Hindi mo babahin. Dahil gusto lang, kung sila ng hangin, may hangin ng tumbang. Spirit is bodiless. Wala nagiging sa mga tayo spirit. Sabi ko na, ang Diyos ang matay. Pero kaya siya, kawan ng nagpagin, ako sa nagpagin na. Ako kung sunod na namatay, ang kawan ng nagpagin. Pero isunod sa Christian Tour ang sentito. Pinagabuha ko ba, was mo kayo katawan. Pinayla. Ang namatay, ang lawas. Inubuha ko lawas. Kala, namatay. Niya, ang Diyos ko namatay. Pumunta na, talaga, namatay. Wala. Ang iyang lawas o kalak, tao, namatay. Yung Diyos ko mismo namatay. Di mo hindi ko malubay, namatay. Namatay ang Diyos, namatay ang tao. That is nonsense. Sa lugar ko, ayaw mo. Ang Diyos, namatay dito ba? Bila siya yung tabang mo pinalihan. Namagkita yung sita. Or, say, welcome. You good more sisters. Oh, you good more. Tapos sa gospel. This is a strongest conclusion. Nahimong ka, wala ko na ito ang literal. Kaya dahil hindi siya manityo. Ayaw ko tayong literal. Literal. Kung baga sila may siya get ko John siya get medyo lang kung mga John kung saan ito ba pala kung saan lang tayo literal Diyos hindi sabi kung subi ko sa mga literal ka ba tayo Diyos kung saan sugat binisan ko hanggang sa pasos ko ka inaguli yung mga sugat di ba ako kung saan ka asa, di ba? O 34, 14. Balik ko na ito. Tinugin naman tayo, Diyos. Lusa. Sugod sa Bimbi Santo. Ang Diyos ng Libos ng Barat. Ganun yung tingin ako ng tingin ako na ito. Nasa ako,
Kung mamatay ang Diyos, patay ka naman. Patay yun. Langgam, nagdahon, natanong, isla, labi na tao. Kung mamatay ang Diyos. Mamatay ang mamatay ang Diyos. Nung sa si Kristo namatay, nagpalawang pa ito. Sa City, bukos tinawa ni Kristo, ang mga natay ang kumpito. Continue ang namatay ang Diyos, continue natin natin po. Bakit na namatay ang Diyos? Ano yung related to Espiritu Santo? Ang Domingo sa Kristo, sa Kristo, hindi Kristo. God has the absolute immutability. What is immutability? Cannot be changed. So, ang Diyos nagpupok sa kahintag sa pagkakalimusan. Kaya ka tayo ng kausapan mo na, ikalibuhin ka din ang ginawa, kita. So God is not subject to immutability. When God has its absolute immutability. Sinili nga ang Diyos na bukong sa kahintag ng kausapan. Yan, kausapan, kausapan. Bilis lang ito, sa Panginoon. Kaya ba tayo ng Diyos di ba? No, sir. And sorry. No, sir. So we are now attacking the absoluteness of God. Rubiyong ka ng Diyos na tayo subuyo ka na imong atake ang Diyos sa imong gino, manunto kayo ka mo sa banyan ako. Sino ka? Wisdom, chapter 4, good luck. Verse 3. This is a serious stand of the Catholic Church. This is very serious because we are now defending no place. Agree that God who loves us, the God who redeems us, the God which is forever preparing heaven for us. So we always the Catholic to defend the will of God. Ang Diyos naman. So kung ito rin na, well, niya po ito mga cases sa society ng balik sa tadi dan Adam. Amen. Oh, yes. Doon naman ulit ang Bishop Jones ulit kayo dyan, diba? Sa kanya kung suti, garo ko yung puso. Huwag sa huwag kung anong dilit kung anong nandun, hasta ko sa mga tanong. Aray mo yung pinili, you fight, not sovereignty. You attack that sovereignty. You attack that sovereignty. Because you are strong, you will be doing God as someone leading to you. Yung mag-slide of God in the time. Basta ako ko the difference. Mabukan ba na po? Nag-uyuro nila ang Diyos kung sa kahintan sa tao ng time. Mabukan ba na po? Uyuro nila ang Diyos sa mas kahintan sa tao. Nagsugod na. Di ka rin po. Surprise. Yung ako mo dito rin. Yung sunawa ko ito, ulit mo pwede sa matay. Kung sino ka rin mabuha na ito nga, tungkal sa dili ko kung Diyos ka matay. Pero, yata ka mo sa itong presidente, kutang, kukusahan mo kayo, but, amen. Well, there's now the result outside from Kasabot in regards to the issue of Exona. Actually, we have one with Chong Chowa, no? Is to be magkabat, kailangan niling the right person dahil literally, we should stick to our phrase, the correct phrase, God died in His human nature. No? So, is iba na. In fact, muna i-approve ako ni Andy Ferdinand Vidal. Sumala sa World Resolution 1987-01. Okay, so much further mag-iksyonan, as I have said, natin graduate ka ng lima. Pero pa, Catholic faith defenders nga ng bako, mag-unify sa mga iksyonan, nanit-nanit sa ikaw, niya ka na pa sa Susi. Ang gawin na po, atong sekretary sa Susi, ang papagang mga iksyonan. Okay, good evening. Ngayong gabi. Sorry kayo, kayo kami pa. Dali. Let's go.
Para ka sa certificates. Lima isa ka po, one from BDR. Graduate Cornista, pero wala na siya din naman siya sa Denmark. So, iyan ang asawa niya siya mo receive. Then two from Guba chapter, one from Tulango, and one from OMPH. Lapakan sa natin sila. Okay. So, ano yung brother na? O Branso. Basta di mo karsunis. First time. Okay, so this is the citation. Catholic Faith Defender, CFD Cebu, Certificate of Completion Tier 1. This is to certify that Ashley Anthony Gintinta with CCC number 022023-114 has completed the required knowledge necessary to become a certified Tier 1 Catholic Faith Defender, August 21, 2023, signed by CFD Archdiocese of Cebu Advisor Socrates Soc Fernandez Belsoc, and CFD Archdiocese of Cebu President Adolfo Adamamber, and CFD Archdiocese of Cebu Vice President Internal Education Committee Tomas Sami Cabernay, CFD Archdiocese of Cebu Practicum Facilitator Secretariat June Chua. Okay? So, money ang citation. So, Brad, Ashley, and Anthony Gintinta from OMPH chapter. Okay, next. Sister Carmencita P. Oporto, Guba chapter. Sister Helen Rabasana, Guba chapter. Madhan sila from Guba. Maligaya. Okay, Brad El Defonso Amin from Olacol chapter. Bilib ka ni Brad kay sa BDR siya na praktikong galayo pa Olacol. And last but not the least, we have Brad Jose Samson Cornista. So, mali siya nasa gawa si Sister May Madaw. Iyang wife, Brad. Congrats, bro. Masunod na din siya. Okay, congratulations to everyone. No? Nyari sa po din kay mag-picture na tanan. Ito na yung certificates ba? Holding your certificates. Dili. Branso.
Brad Adam. Yung lain ng mga burger ni. Burger. Burger. Sandra, isa iwan niya ako eh. Brad, picture na Brad. Atrasin ka mo Brad. Ito, matayapin ang president sa Guba. Guba. Guba chapter. Nawin. Yeah Brad, Sister Jocelyn. President, si Brad Kami, sa Brad Kami. Okay, page na si Brad. Na si Brad. 1 minute. Wala. Okay, congratulations everybody. Terto na sa Brad. Brad. Ari na po sa Terto. Doon ang ko'y limit atong travel. Bible study doon. Kung ano yan, tapos panahon bigay, sanyasan mo. Start. Atong dito. Yan. Kapusan dito lang. Salamat sa mga sarat o sa Espiritu Santo. Amen. Hilong Diyos, lagi ko mga salamat sa mga pagkanamo. Balik dito mo sa mga kalaman, sa sumo, kalit na kamatayon. Balik dito kami sa mga watang Espiritu o sa tao. Ipusa kami dito niya sa timong ng mga anghel na barangay kailangan. Hindi mo ang Ginoo makasulit ko ito sa mga laang malalim namin sa taas. Ang akong ipangayon at kanunay para pa ang isang kamay birhen ang pagkanahan, ang pangga na ito, nag-ampong kanunay ang kanato. Ang katuman, ang pagkaitan sa mga natin na kita sa Jesus Kanato, ang pagpanalim po sa pagtuo, pagkinabuhi na ito sa iyang pagtulungan, ang sa butan, o sa pagsangyaw sa mga balita. Amen. Amen. Salamat sa mga. Buksan na ang Espiritu Santo. Amen. Thank you. Basta ako si Brad. Happy na ako din Brad. Dito sa ICC. Sila akong nabili na. Oh, tulo ka po. Tabang ito na yan. Lagi. Arman laro ka. Ato bang min? Ato bang? Stop sa name. Stop. Finish.